I invite everyone, tayo po tumayo sa presensya po ng ating Panginoon. At bago po ang lahat, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, maraming salamat o Diyos sa gabi pong ito, Lord God, na kami po o Diyos muli ay iyong pinagkatipon sa lugar na ito, Lord God, upang sumamba sa iyo, upang magpuri sa iyo, Lord God. And Lord, I pray na sa aming pagpupuri, sa aming pong mga awitan, Lord God, ikaw lamang o Diyos, ang maitaas sa aming kalagitnaan, Lord God. At ang iyong presensya, O Diyos, ay muli naming mararanasan at kikilos, Panginoon, sa aming pong kalagitnaan, Lord God. And Lord, sa aming pong pakikinig ng iyong salita, Panginoon, ang aming pong mga puso ay handa. Binubuksan namin aming mga puso at aming mga isipan, Lord God. Muli mo kaming kausapin sa gabi pong ito, Lord God. Maraming salamat, Lord God. Lord, sa iyong lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Amen. Sinabi po ng ating Panginoon na giginhawa ang buhay natin. Amen. Sinabi niya na lahat ng kasaganaan ay makakamta natin. Pero dapat po na panghawakan natin ang sinabi ng Panginoon at talaga naman po mangyayari sa buhay natin yun. Kaya wala po tayong gagawin kundi magpasalamat at magpuri sa Kanya. Amen. Kumaragas ang pagpapala po para sa lahat. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko.
sarap-sarap pa rin sa'yo, Panginoon. Ang mga pagpapala mo ay lubos-lubos. Minsan ang aming kaaway, pilit natin natangay ang damdamin. At sa aming pagpupuri, ako'y lubos na nagtatagumpay. At kailangan ng ibabat sa presensya mo, babat sa iyong salita, babat ang sekreto ko kung bakit ako masaya. Kailangan ng ibabat sa presensya mo, babat sa iyong salita, tulad ng isalusa ay laging uhaw sa'yo. Ay sarap-sarap pa rin sa'yo, Panginoon. Ang mga pagpapala mo, lubos-lubos. Minsan ang aming kaaway, pilit natin natangay ang damdamin. At sa aming pagpupuri, ako'y lubos na nagtatagumpay. Ay kailangan lang ibabat sa presensya mo, babat sa iyong salita, babat ang sekreto ko kung bakit ako masaya. Kailangan lang ibabat sa presensya mo, babat sa iyong salita, tulad ng isalusa ay laging uhaw sa'yo. Ang kailangan lang ibabat sa presensya mo, babat sa iyong salita, babat ang sekreto ko kung bakit ako masaya. Kailangan lang ibabat sa presensya mo, babat sa iyong salita, tulad ng isalusa na laging uhaw sa'yo, laging uhaw sa'yo, laging uhaw sa'yo. Amen. Tunay, Panginoon, kami po'y laging uhaw. Tunay, Panginoon, lagi naming ninanais na maranasan ang iyong presensya dahil tunay, Panginoon, ang iyong presensya, Panginoon, ay puno ng pagmamahal, puno ng kagalakan, Panginoon, puno ng kasayahan. Hallelujah, puno ng pagpapala, ng pag-ibig mo, Panginoon. Sa gabing ito, patuloy kaming papurihan ka, pasalamatan ka, dakilang Diyos. Walang ibang maitaas, maparangalan ng buhay na ito kundi ikaw. Hallelujah. Patuloy mo, Panginoon, dalisayin ang aming puso. Hallelujah. Thank you, Lord. Purihin ka, Panginoon. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang. Hindi po pusong dalisay. Hallelujah. Pusong dalisay ang aking nais. Likhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Likhain mo, likhain
Isang puso sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. At ako'y pagpupuri sa'yo lamang. Isang pusong tapat, isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. At ako'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paghingapatin mo, ikaw ay mamasdan, maganili ka, sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, papakumbaba, nagsusumamo, paghingapatin mo, ikaw ay mamasdan, maganili ka, sa'yo ay pumisan.
ang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon at kailanman. Panginoon, tunay ang lahat ng aming papuri ay tanging para sa iyo. Hallelujah. Panginoon, tunay hindi sapat ang mga awit, ang mga tula upang maibigay ang pinaka-the best or pinakamataas sa papuri sa iyo, Panginoon. Hallelujah, Lord. Salamat, Panginoon. Thank you, Lord. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Awitin natin, ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw muli po. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, ika'y wala. Panginoon, di kayo magsasawang purihan ka. Panginoon, di kayo magsasawang awitan ka, Panginoon. Di kayo magsasawang, Panginoon, ay taas ang pagdakilang pangalan. Dahil ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Panginoon, walang makakabantay sa iyong kapangyarihan. Ikaw ang Diyos na dakila. Ikaw ang Diyos na mabuti. Ikaw ang Diyos na mag-ibig. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Sisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Sisigaw sa buong mundo. Ang iyong kabutihan mo. Sisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Hallelujah. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka. Dakila ka, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyo pinakamataas na papuri, pagsamba, pasasalamat. Walang ibang tatanggap kundi ikaw, dakilang Diyos. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat sa maging sa iyong presensya na patuloy naming nararanasan. Bagamat, Panginoon, kulang ang oras upang makapagbabad pa sa iyong presensya. Kami naniniwala, Panginoon, na patuloy kumikilos ang iyong banal na Santong Espiritu sa aming kalagitnaan, maging sa iyong salita. Panginoon, maghari ka. Ikaw siyang manguna, Panginoon, sa lahat ng gagawin sa gabing ito, Lord God. Tunay, sa iyong pinakadakilang papuri, pasasalamat, pagsamba, sa pangalan ni Jesus, lahat magsabi ng Amen. Amen. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Salamat sa Panginoon sa presensya. Thank you, Lord.
Una, syempre, daan muna tayo sa testimony. Pero may verse po akong ibibigay sa inyo na pwede nating maging sandata, sabi nga po, ipanghawakan. Sabi nga po dito ay, sa 2 Timothy verse 1:8, sabi niya, kaya't huwag kang manghiyang magpatotoo para sa ating Panginoon at huwag mo rin akong ikakahiya na isang bilanggo alang-alang sa Kanya, sa halip makihati ka sa pagtitiis para sa magandang balita. Umasa ka sa kapangyarihan ng Diyos. Oh, thank you, Lord. Nung time na tinext po ako ni Pastora, at nabasa ko po yun, naku. Pero ito po yung talagang siguro ito po yung gift ko talaga na mag-testify lagi. Siyempre, pero bago po ako, kayo muna. Pero bago po tayo dumako, mabilis lang. Sabi nga po what is the power of our testimony? Ado daw, di ba, ang kapangyarihan. Alam ko po, tinandaan ko po yung minsang turo ni Pastor, testimony will help us a lot. Kasi, yung testimonya mo, pwedeng maging kalakasan ng iba, at yung kahinaan mo, kukunin mo na rin sa testimonya ng iba. So, napakahalaga po ng testimony. And being a Christian po, isa po yan sa nakapaloob na 5 karakteristik na isang Kristiyano. Nakapaloob po doon ay ang pagpapatotoo. Kaya po, sabi nga po sa 2 Timothy, huwag tayong mahiya. Wala po tayong karapatang mahiya. Kasi, kung si Lord nga, ang dami niya ng wonders and miracles na pinakita, at yun naman po ay ibinigay sa ating lahat. Kaya, sa unang pagkakataon po, sino po ang unang mag-testify ng kabutihan ng Panginoon? Sabi nga po, wag mahiya. Meron at meron ginawa sa inyo this week, parang imposible pong wala. Diba? Everyday gising, isa, blessing. Sige po, meron pong Totoo, Sister Shirley. Magte-testify ka talaga. Tawag ka ni Lord. Ako po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa yung bakasyon na binigay niya sa amin na kasi ako takot talaga ako sa mga travel kasi yung umaano sa utak ko yung disgrasya. Pero ayun, pagka lahat ng sasakyan namin, basta dinideclare ko lang na kasama namin si Lord. Yun, salamat sa Panginoon sa pagkakataon na yun na binigay niya sa amin, nakapagbakasyon kahit maikling panahon lang. Nagpapasalamat ako sa Lord sa araw-araw ng buhay namin na pagsubaybay niya sa amin, lalo na kay Gogoy na kahit gabi na lagi natutulog. Thank you kay Lord kasi yung kalakasan niya talaga na binibigay ng Lord sa kanya, saka sa talino na pinagkakaloob ng Lord sa kanya sa mga gawain niya dito sa church, saka yung trabaho niya ngayon. Thank you kay Lord kasi sinasagot niya na yung tubig namin. Kahit ganun pa lang yung sweldo niya. Thankful ako kay Lord sa lahat ng mga blessing na natanggap namin ngayon. Sa aming kalusugan, sa financial, thank you kay Lord kasi sa pagtulong niya sa amin sa araw-araw. Ano pa ba? Yung pinagpipray ko kay Lord na para dun sa isa kong anak, di ako nawawala ng pag-asa na babalik siya kung saan siya nanggaling. Babalik siya kung saan siya nataniman. At alam ko na ipagkakaloob ni Lord yun. Ayoko mainip. Sabi ko, patient talaga ang kailangan ko. Kasi pag every time na yung sa puso ko na hindi kami sama-sama, nagdurugo talaga yung puso ko. Pero alam ko na sa perfect timing ng Lord, ibibigay niya uli yun. Alam ko magsiserve uli siya kung saan siya nagmula. Humihingi lang ako sa Lord ng mahabang pasensya kasi ayoko ng mang-away. Kaya sabi ko, Lord, ikaw na po ang bahala sa lahat ng mga alam ko naman na nakaraos na siya dun sa mga napagdaanan niya ng mga nakaraan. Kaya hoping talaga ako na this year talaga hindi matatapos tong taon na to na kasama na namin siya uli na magsiserve kay Lord. Thank you, Lord.
Salamat sa Panginoon. Ang daming blessing sa kanya from pag-iingat, financial, tapos may pribilehiyo pa na makalis. Sa pangalawang pagkakataon, sino pa po? Brother Shelem? Ay, si Brother Shelem muna. Bago si Abby. Ay, wala pa siyang boses, kaya si Brother Shelem daw. Amen. Siguro ang i-testify ko or pagpapasalamat ko sa Panginoon, yung itong nagdaang January, actually, yun nga sa business na binigay ng Lord sa amin, alam nyo naman, kasi this time, nitong January, kasi last year po, yung the whole year na ginawa namin yung business, is meron siyang yung nag-a-advertise kami sa Facebook para makabenta nung binibenta namin. Pero trinay namin this January na walang advertisement, pure organic lang na reach sa mga tao, sa mga customers namin. And praise God dahil yung sales namin itong January, hindi namin expected na ganun pa rin yung aabutin na sales. Kasi yun nga parang hindi namin siya in-expect kasi wala kaming advertisement. Parang lang siya, inaano namin na, sige, try natin kung magkano yung magiging sales. Pero praise God talaga dahil na-surpass niya yung expected namin na sales. Pero yun nga, lang naman yun trial lang yun kasi iba pa rin talaga yung kapag may advertisement ka. Kasi di ba, tingnan nyo ang mga malalaking company, yung mga Jollibee, McDo, talagang hindi sila nawawalan ng advertisement kasi sa isang business talaga, mahalaga yung advertisement, yung mga ads. So this time around hanggang December, mag-ads na ulit kami dahil alam namin na mas malaki pa yung ibibigay na sales ng Panginoon din. And yun din, yung pinagpapasalamat ko din yung health namin sa family na hindi nagkakaroon ng sakit. Although minsan may mga ubot-sipon, pero alam naman natin na normal lang yun sa ating mga tao. Pero yung pag-iingat ng Lord sa family ko, sa buong family, talagang God never leave us nor forsake us. And isa pa na gusto ko rin ipatotoo, ipapasalamat sa Panginoon yung blessing niya sa amin na mapagawa yung CR namin. Kasi actually last year, parang early, siguro mga second half ng 2022 last year, pinaplano na namin siyang ipagawa, ipa-renovate, gano'n. Pero sabi nga namin kasi that time, talagang binibuild pa namin yung business Kung mag-aayaw namin na yung pera, yung blessing na binibigay ng Lord, ibabato agad namin sa pwede naman makapaghintay. So this time, yun po, nagagawa na siya, malapit na matapos. And kahit pumalit na bagay, pero nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil alam namin na after nun is maganda na yung magiging CR namin. And ano pa ba? Siguro yun lang po muna. Praise God. Maraming salamat talaga. Kaya, siguro kasi, brother, nakikita ni Lord yung heart mo that you're willing to give kasi. Kaya you are blessed kasi alam nila na magbe-bless ka rin. Yan. Sa pangatlong pagkakataon, meron pa po ba? Sige, kung wala, ako po na mabilisan lang. Nagpapasalamat ako talaga sa Panginoon sa kagalingan, kalakasan, at kung mapapansin niyo po, ako po yung naka-uniform ng SPTA. Ito, pinagpapasalamat ko to talaga sa Panginoon. May case po kasi akong hawak kanina. Sabi ko medyo mabigat kasi ang involved ay police. Lord, kagabi pa lang, pinipm niya na ako. Sabi ko, paano ko kaya ito i-handle? Kasi anak niya po yung ninakawan ng hikaw within the vicinity of school. Paano ko i-handle? Kanino ko lalapit? Pero I pray, sabi ko. Hindi ko kasi alam siya kung paano hawakan. So, pumasok po ako at nakita ko na doon, nagharap na po kami, tiningnan ng CCTV. Galit na galit sa akin kasi, bakit hindi mahigpit? Ang dami na talagang. Sabi ko, kung nasa lumang buhay ako noon, ang dami ng PI na lumabas, inisip ko pa rin police, may baril. Pero talagang, bago yan, sabi ko, wait lang po
haglit lang po, nag-pray talaga ako, Lord, ano bang gagawin kong hatol, ano bang gagawin kong solusyon? So yun, nakita namin na, si Lord ang nagbigay ng solusyon. Nung ma-open ng CCTV, doon namin nakita yung suspect. Kala ko doon ako nagtatapos, maya-maya pinatawag uli ako, meron na naman, bullying naman, isang buong section. Sabi ko, Lord, paano ko to? Hindi ko to alam i-handle. Hindi talaga. Ganun din, inaway din ako ng parent. Alam mo, ikaw ang dumami na yung kaso, hindi, naku po, Diyos ko, anong gagawin ko? Pero I still, nagpakababa po talaga ako, humingi ako ng pasensya kasi 2 months po ako nag-leave sa serbisyo ko. Ako po ay isang SPTA officer, handling 3,500 na parents, na napakababait naman po talaga, sobra, sa biyaya, tabag ng Panginoon, salamat. Tapos, officer po ako ng 2 section, parehong presidente. So, 39 and 41. So, salamat din sa Panginoon kasi mababait din po talaga sila. Pero ang main po nito, nakita ko yung pagbabago ko. Kasi kung ako po kanina nakipagbuno, yung sabi nga bardagulan doon, wala pong mararating yun. Pero nanatili po ako mapagkumbaba at talagang hindi ko alam kung paano ko siya susolusyonan. Basta ang sabi ko lang, balik po kayo bukas. Lord, babalik siya bukas at makikita namin yung suspect. Kaya salamat sa Panginoon, salamat sa guidance. Kasi ang hirap po nang nasa gate ka, hindi mo alam kung may babaril sa'yo bigla dahil may mga ordinance din, may mga batas din, may mga hinihingi sa lang laws na hindi ko kayang ibigay. Siyempre, hindi ko kayang ibigay. Minsan, nagagalit na sila, bakit hindi? Pero hindi talaga pwede. Kasi ngayon, kami po ang magpaplano, pero si Lord po ang magpapatupad. Lagi ko pong sinasabi sa meeting yan, nagpaplano tayo, pero sa Panginoon, ang huling yes. The final say yes ka ako sa Lord. Kaya salamat Lord. Thank you talaga. Yun lang. Amen. Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Ayan. Amen. Dako po tayo sa ating team for this month. Actually, sa ating pag-aaralan ngayong gabi. Sige po, tayo po ay tumayo habang binabasa po natin ang kanyang special message for tonight. Punta po tayo sa 2 Timothy 1:9. Atin po itong basahin, sabay-sabay. 2 Timothy 1:9. Who had saved us and called us with an holy calling, not according to our works, but according to His own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began. Amen. Pagpalain po ang kanyang salita, makakaupo na po tayo. Sige po, tayo muna po ay manalangin, tayo po ay pumikit. Panginoon, maraming salamat po sa gabing ito. Lord, samahan niyo po kami sa pagbubulay-bulay ng inyong mensahe sa gabing ito. Lord, tulad po ng isang bata, magkaroon po kami ng excitement, Panginoon, na matuto, makinig sa inyong paanan upang ang bawat salita na mamumutawi mula sa inyong labi, Panginoon, ay aming Lord magampanan, Panginoon. Lord, hide me, Lord, under your shadow, O God. Gamitin niyo lamang po ako bilang mouthpiece ninyo, Panginoon. Maraming salamat for this opportunity once again na makapagpahayag ng inyong salita. In Jesus' name we pray, Lord. Amen and amen. Ayan, balikan po natin yung ating binasang verse ngayong gabi. According po dito sa New Living Translation, NLT version, for God saved us and called us to live a holy life. He did this not because we deserve it, but because that was His plan from before the beginning of time, to show us His grace through Christ Jesus. Amen. So sa ating pong binasang talata, paano po tayong lahat ay naligtas at nakakilala sa ating Panginoon? Number 1, through the grace that was brought by God through Jesus Christ. Ito po ay grace. Something na hindi natin pinagtrabahuhan. Something na ibinigay ng libre ng Panginoon. Free to all. Amen.
Sino po ang nakatanggap ng grasya ng Panginoon? Amen. Tayo po yon. Lahat po tayo na mananampalataya ay natanggap na po natin yung grace na yon na kung saan ang salvation, ang daladala, ang kasama po, no? So, balikan po natin. For God saved us and called us to live a holy life. He did this not because we deserve it. Hindi dahil sa ating mabuting paggawa. Ngunit ito ay may plano na pala ang Panginoon sa atin mula. Nasa sinapupunan pa lamang daw tayo ng ating mga magulang. May plano na siya para sa ating buhay. Nasa sinapupunan pa lamang natin, alam na niya, ay si sister, maglilid yan sa children's ministry. Si brother, mag-missionary yan. Si sister, magpapastora yan. May special calling na tayo sa Panginoon. Amen? So, ang title po ng ating lesson for tonight is God's Calling, Purpose, and Grace. Yan. Ito po yung purpose natin sa ating buhay. Ano? Meron po tayong pagkakatawag sa Panginoon, our general calling. Literally, lahat po tayo ay may general calling. Yung kalahatan na every one of us has this calling. Kailangan lang po natin na maging sensitive sa calling na ito na binigay sa atin ng Panginoon. Everyone should understand a few important things about discerning God's calling. Number 1, isa po sa ating calling is to make disciples. Matthew 28:18-20. Ano po ang sinasabi dito sa salita ng ating Panginoon? Matthew 28:18-20. Then Jesus came to them and spake to them and saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Next verse. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And I am with you always, even unto the end of the world. Amen. So meron po tayong Great Commission na tinatawag. Meron tayong responsibility. Nung ating tinanggap ang ating Panginoon bilang tagapagligtas, hindi po nagtatapos doon ang pagiging Kristiyano natin. Na, yes Lord, I accept you Jesus Christ as my God and Savior. Hindi po doon tatapos. Yun po ay panimula lamang ng buhay Kristiyano. Amen? Ang sabi po dito, all authority in heaven and on earth has been given to me, sabi po ni Jesus Christ. Therefore, go and make disciples. Inuutusan po tayo. There is that voice of the Lord that's telling us, I am instructing you. Make disciples to all nations and baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And teach them to obey, hindi po isa lang, sabi to, all. Sabi nyo nga po, all. Teaching them to obey all that I have commanded you. And surely I am with you always, even to the edge of the earth, even to the end of age, sabi sa isang version ng Bible. Huwag po tayong matakot humayo. Ayan. Danas na danas po yan ng ating mga missionaries na mga nasa Pastor Dong, nila Pastor Gab. They step out. Sabi nga po, no, yung unang team natin nung January, how can we conquer the land that the Lord had promised us? Kung hindi naman tayo humahakbang, kung takot tayo. Pero ang sabi po ng Panginoon, I will be with you
do not be afraid. Huwag tayong matakot. Ang kailangan lang, meron tayong step of faith. Meron tayong hakbangan. Kasi pag hindi tayo humahakbang, sabi nga, faith without action is dead. Dead ba tayo? No, because we are living, a living testimony that the Lord that we serve, that the Lord we know is alive and working in our lives. Ang kailangan lang po ng ating Panginoon ay ang ating paghakbang, pananampalataya, na in everywhere we go, kasama natin siya. Second, general calling natin, number 2. Ayan, ano pa ang pangalawa? Be established in His Word and prayer. Ayan, be established in His Word and prayer. Basahin po natin, Colossians 3:16. Let the message of Christ dwell among you richly, as you teach and admonish one another, with all wisdom through psalms, hymns, and songs from the Spirit, singing to God with gratitude in your hearts. Ayan. Colossians 3:16. Another verse, Job 23:12. I have not departed from the commands of His lips. I have treasured the words of His mouth more than my daily bread. Amen. Kung paano po natin tayo merong schedule ng breakfast, lunch, dinner sa ating solid, yung kinakain natin. Sabi nga po sa book ni Job, mas tinetreasure niya yung pagkain na nagmumula sa salita ng ating Panginoon. Which is, saan po natin makikita ang Word of God? Sa Bible. When we are called by God, isa po sa kanyang instruction sa atin ay makipag-usap tayo sa Kanya. Through His Word and through prayer. Hindi po talago ang isang Kristiyano kung walang natatanggap na salita. Ganon din po, di ba? Pag tayo pinanganak, bata, may mga nababaltaan tayo, ay malnourished. Yung weight niya sa ngayon, kanina nakikinig ako ng radyo. Merong isang lugar sa probinsya na ang mga bata daw ay malnourished. Dapat daw ang average weight for 6-7-year-old ay nasa mga 20 plus kilogram pataas. Pero yung weight ng bata na yon ay nasa 10, 11 kasi ang kinakain lamang ay isang beses sa isang araw, tapos ang ulam, toyo, asin. So tayo bilang Kristiyano, ano kayang kinakain natin? Kumakain lang din ba tayo ng toyo, ng kanin na may toyo, asin? Paano tayo lalago kung hindi tayo kumakain ng nutritious food? Saan po makukuha ang nutritious food ng isang Kristiyano? Yung spirit natin, hunger for the Word of God. So, ang sabi po dito, lalago lamang tayo kung tayo ay continuously nakikipag-commune sa Kanya. Paano tayo makikipag-commune? Through Word and through prayer. Kausapin po natin ang ating Panginoon from time to time. Sabi nga, in everything we do, we must do it for the glory of God, including, so lahat po yun, ay ikukonsulta po natin yung ating mga hahakbangan. So makikita lamang po natin ang mga instructions na yon sa kanyang salita. Amen? Okay, number 3. Another calling of God. Be involved in the church. Amen? Be involved in the church. Ephesians 2:19-22. Ephesians 2:19-22. Ayan. Now therefore, ye are no more strangers and foreigners,
but fellow citizens with the saints and of the household of God, and are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone, in whom all the building fitly framed together groweth unto a holy temple in the Lord, in whom you are also builded together for an habitation of God through the Spirit. Amen. Tayo daw po ay hindi na stranger sa bawat isa. Kapag tayo ay involved sa church. Pag sinabi po bang church, structure yun? Building? Ang church ay body of Christ. Tayo yon. We are the ones that compose the church. Amen? Hindi po siya, pag sinabing church is the structure or the building. Pag sinabi pong church, it's where the temple of God dwells, which are His people, God's people. Tayo po yun. We are the body of Christ. Sabi po dito, no, sa ating binasa sa Ephesians 9:22, you are no longer strangers and aliens, but you are fellow citizens with the saints and members of the household of God. Tayo po ay kasama na sa household ng ating Panginoon. Built on the foundation of the apostles and prophets, Christ Jesus himself being the cornerstone, in whom the whole structure being joined together. Church, we are joined together. At sino po ang mga pundasyon sa bawat corner ng ating pagsasama-sama? Ang ating Panginoong Jesus. Ayan. Sabi po dito, no? We will grow in a holy temple in the Lord. In Him you also are being built together into a dwelling place for God by the Spirit. Amen. Alam niyo po, merong gift ang ating Panginoon sa church. Yan. Basahin po natin ang Ephesians 4:11-16. Ephesians 4:11-16. And He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors, and teachers. Ayan. So, sa church, composed daw po ito ng saints, and some are apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers. Sa NLT, sabi po dito sa unang sentence, now, these are the gifts Christ gave to the church. So, the apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers that compose church members are God's gift to the church. So, regalo po tayo. Regalo po ang bawat isa sa church. Si sister ay regalo sa akin. Si pastor ay regalo sa akin. Si bishop ay regalo sa akin. Dahil tayo ay member ng church, we should grow together. We should nourish each other. Verse 12. Their responsibility is to equip God's people. NLT po ako. Their responsibility is to equip God's people and to do His work and build up the church, the body of Christ. This will continue until we all come to such unity in our faith and acknowledge of God's Son that we will be mature in the Lord, measuring up to the full and complete standard of Christ. Amen. So nariyan po ang apostles, prophets, evangelists,
pastors and teachers, at mga kamanggagawa sa church upang, saan sabi po dito, to equip God's people to do His work and build up the church, the body of Christ. Amen. So we all belong to a body of Christ. So balik po tayo doon sa ating pangatlong general calling. Sabi po rito, no, be involved in the church. Kasi dito po tayo lalago. Bawat isa na nakatanggap sa ating Panginoon must be involved in the church. Ang hirap po ng, tignan niyo po ang isang mga kahoy na kasama sa isang pugon. At yung kahoy na yun na nagniningas, pag ihiniwalay mo, ano po ang mangyayari? Mamamatay. Mawawala yung apoy. Mawawalan siya ng silbi. So, everybody is being called to be part of the church kung saan siya ma-equip, kung saan siya lalago, kung siya to keep that fire in our heart burning to serve the Lord, to go back to number 1 calling that we studied earlier, make disciples. Kasi yun po yung ating number 1 commandment sa ating Panginoon. But we cannot do that unless we are prepared, we are equipped. So kailangan po natin, meron po tayong church na kinabibilangan. Amen? Mahirap po ang nag-iisa. So we must be involved. Ayan. We are His field and His holy building. Amen po. Through us, He wants to bring forth fruit for our eternal benefit. Ayan. To bring forth 10-fold, 50-fold, 100-fold, the Lord wants to bless us. And we must, as a body of Christ, we are instructed to labor in this world so as to bring about God's fullness in Christ. So some church member may water, some may reap. Sabi nga dito, no, iba ay water ng plant or nagwa-water, ginagamit na magdilig. Some reap, some gather into the barns, some pray without ceasing. But all trust in the Lord of the harvest, who alone gives the increase. Amen. Only one God gives the increase. Ang Panginoon lang yon. Pero sa ating kinabibilangan na church, lahat ay may kanya-kanyang role. Maaring ikaw ay kamay na laging nag-aabot ng inyong blessing, ginagawa kang alulod ng Panginoon. Maaring ikaw ay paan, lagi kang humahayo upang magbahagi ng salita. Ikaw ay ginagamit upang mag-invite, ang presensya ng Holy Spirit through the music ministry, sa worship team. Everybody was being used by the Lord. Pero isa lamang po ang ating blessor, ang ating Panginoon. Number 4, ayan, number 4, calling. Turning away from sin. Sabi po dito sa Proverbs 28:13, ayan, number 4 po, ayan, turning away from sin. Proverbs 28:13. He who conceals his sin, ayan, he that covereth his sins or conceal his sin shall not prosper. But whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy. Ayan. Hating sin. Thou hast, sabi po dito, no, sa Hebrews 1:9, thou hast loved righteousness and hated iniquity, therefore God has anointed thee. Isa po sa instruction ng ating Panginoon nung tayo po ay na-save is to turn away from sin. Ayan.
Mahirap pong gawin kasi nandyan po ang temptation. But, sabi nga po, no, yung strength ng ating Panginoon to resist the devil, laging nandyan. Hindi niya po tayo pababayaan. Sabi po sa Romans 6:13, do not offer the parts of your body to sin as instruments of wickedness, but rather offer yourselves to God as those who have been brought from death to life, and offer the parts of your body to Him as instruments of righteousness. Ayan. Turning away from sin. So, sa mga kabataan dyan, minsan may mga invite tayo ng mga kapwa natin kabataan. Oy, brother, sister, punta tayo sa ganitong lugar. Tayo minsan, alam na natin na may temptation doon. Pagbalik tayo sa word ng Panginoon. Kasi sabi nga, lahat ng gagawin natin, lahat ng desisyon natin sa buhay, i-confess natin sa Panginoon. So tayo bilang mga nakarinig na sa salita ng ating Panginoon, we know kung ang lalakaran natin ay tama o mali. Kung may temptation doon, wag na tayong pumunta. Kasi kung matetempt lang tayo at alam natin yung kakayanan natin mag-resist, no? So, isa ko nga papatotoo, nung way back mga 2014, 2015, meron po ako isang magandang job offer. Ayan. Sa isang malaking casino. Ayan. Magsisimula pa lang that time, kinoconstruct pa lang. At ang sweldo niya ay siguro times 2 nung sinusweldo ko. Na siguro sa ngayon, kung titignan ko, hindi ko pa yata naaabot yung salary na yun, malayo pa rin ako. Pero baka hindi, alam niyo yun, ba sa loob ka ng isang temptation, yung business na kinabibilangan ng company mo, isa ka sa mag-originate ng company na yon, isa ka sa pioneer, mag-iisip ka kung paano kikita ng malaki through gambling. Mapapaisip ka talaga. So, if you have that foundation na binigay sa'yo ng Panginoon, may word ka na na-receive, alam mo ang tama at mali. Yung temptation na yon, kayang-kaya nating ma-resist. Sa worldly realm, okay, mabibigyan mo ng, kung tinanggap ko ba yon, ang mga pamilya na malululong sa tawag nito, sa gambling or sa pagkakasino, matutuwa ba ang aking kaluluwa na maraming nagkakaroon ng financial problem? Kasi nakikita na rin, nababasa po natin minsan sa mga history, di ba? Sa mga stories ng mga nalululong sa pagsusugal, yung mga story nila na minsan, pati sasakyan, bahay, nasasanla nila. So, yun yung mga pumasok sa isip ko. So, during the time, I turned away, hindi ko siya inaccept kasi ayoko maging part. Ayoko maging part ng ganong business. Ayan. So, pag nakarinig na po tayo ng salita, meron na po tayong pundasyon. Meron na po tayong seed na nare-receive sa atin bilang mga Kristiyano. At isa nga po, yan, sa instruction ng ating Panginoon, turn away from sin. So yan po yung ating isa sa mga, yan po yung 4 na general calling sa atin, ano po. Number 2 po, meron po tayong special calling. Ayan. Special calling, ang tinatawag po nito. Katulad po ni Apostle Paul sa kanyang buhay, kung saan ang kanyang naging role, siya po ay isang, initially po, di ba siya ay dinidisregard niya noon ang ating Panginoon. Siya ay isa sa mga
magtatakwil sa ating sa sa mga katuruan ng ating Panginoon. Ngunit nung mula nang nakakilala siya sa Panginoon, siya ay naging masugid na tagapagsunod nito. He became an apostle. He was before called Saul, then Paul. Just the Apostle Paul, he has a special calling upon his life. So makikita po natin yan, basahin po natin ang Romans 12:3-8. Yan. So, basahin po natin ang Romans 12:3-8. And po, for I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly according as God had dealt to every man the measure of faith. Ayan. For as we have many members in one body, and all members have not the same office, so we being many are one body in Christ, and every one members one of another, having the gifts differing according to the grace that is given to us, whether prophecy, let us prophesy, according to the portion of faith. Our ministry, let us wait on our ministering, or he that teacheth on teaching, or he that exhorteth on exhortation. He that giveth, let him do it with simplicity. He that ruleth with diligence, that he that showeth mercy with cheerfulness. Ayan. May kanya, according nga po doon sa binasa natin kanina at nasabi ko kanina, may kanya-kanya po tayong pagkakatawag. Maaring ikaw ay may ministry na kinagagalawa na meron kang ushering ministry, meron kang music ministry, ikaw ay tagapagturo, teacher, ikaw ay taga-exhort, ayan. Ikaw ay taga-cheer up sa church pagka may naa-upset. Ikaw ay isa sa mga counselor. So, we have that special calling. The special part that God has for us to play with will be revealed to us if we earnestly seek His will. Ayan. We must earnestly seek the will of God. Ano ba ang will ng Panginoon sa aking buhay? Ano ba yung talent ko na ibinigay sa akin ng Panginoon upang magamit ko sa ministry? Ipag-pray po natin yan kung saan tayo dadalahin sa mga hindi pa nabibilang, wala pang kinabibilangang ministry. Not necessary naman kasi na leader ka doon sa ministry na yon. Mag-umpisa po tayo sa pagiging member at ma-discover din po natin talaga yung talent natin as we grow with one another. May mga ministry po tayo na kung saan naakma para sa atin. At ipag-pray po natin yon. Sabi nga, no, that special part that God has for us will be revealed if we earnestly seek His will. Amen. At number 3, meron po tayong particular calling. Particular calling, yun po yung number 3. Una po kanina, no, general calling. Sumunod, special calling. At ito nga po, number 3, we have this particular calling. Within each special calling, there is a particular calling. For example, no, Abraham was called to be a father of all nations. Si Abraham lang po yun. Sa seed niya manggagaling. Si Moses po, ang pagkakatawag sa kanya, to take out the Israelites from Egyptians, from these Egyptians na nang-aalipin sa kanilang lahi. Meron tayong special na pagkakatawag.
ang ating pong ang ating pong bawat individual po sa atin ay special. Sabihin niyo po sa inyong katabi, special ka. Ayan. So, unique po tayo sa bawat isa. Magkakaiba po tayo ng talents. At yun nga po, hindi po tayo pare-pareho ng specific calling. Si Prophet Jonah, siya po ay tinawag upang sabihan ang mga tao sa Ninive na magsisi ng kanilang mga kasalanan. Kung hindi, sila ay paparusahan ng ating Panginoon. Initially, yun po ay tinakasan niya. At ano po nangyari sa kanya? Instead na pumunta po siya ng Ninive, punta siya ng Tarsis. Parang dito po yung Ninive, sa kabila ay Tarsis. Doon po siya pumunta. Siya po ay nanirahan sa loob ng tiyan ng balyena ng ilang araw. Baka po may special calling sa atin si Lord na narinig na natin, pero tinatanggihan pa natin. At hindi natin nare-realize, nasa loob na pala tayo ng balyena. Amen. Minsan may ganun pong situation sa ating buhay na yung still small voice ng ating Panginoon beckoning us. Tinatawag niya na tayo. Pero katulad ni Prophet Jonah, hindi po siya nakinig. Ngunit, ayan, nagsisi naman po si Prophet Jonah. At siya po ay, on the other hand, nung siya ay naparusahan, tinanggap niya ang kanyang pagkakamali, nagsisi siya, bumalik na po siya doon sa Ninive. At sabi nga po, no, sa isa sa mga records sa Bible na siya ang prophets na pinakamarami ang nakapagpa-confess or nag-confess ng kanilang mga sins at nanghingi ng tawad. Ginamit po siya mightily ng ating Panginoon through the life of the people of Nineveh dahil nagsisi po sila. So sa atin pong buhay, may pagkakatawag po ang ating Panginoon. Special po. Yun nga, maaring yan. Si Pastor Dong, nasa Sambales pala ang kanyang calling. Ang mga taga-Sambales ang kanyang imi-minister. So kailangan lamang po nating i-discover. Like Abraham, like Moses, like Mary, who gave birth to Jesus Christ. So, lahat po ng bawat isa ay may kanya-kanyang special na pagkakatawag ng ating Panginoon. That particular calling, ayan, we must discover it on ourselves at through seeking and hearing the voice of God. Ipanalangin po natin na ma-reveal ito sa atin at malakaran po natin yung plano na yun ng ating Panginoon sa atin. Amen. Okay. So in conclusion po ito, no? God's call includes great promises to those obey. Amen. God's call includes great promises to those who obey. Sabi po dito sa Genesis 12:2-3, ito po yung sinabi ng ating Panginoon kay Abraham, I will make you a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all peoples on earth will be blessed through you. Amen. In addition po, no, God's call comes with many great promises. When God calls us or moves in our lives, many times He doesn't give us reason.
He may not answer questions like why, what, immediately. Kasi sometimes po, ang Panginoon natin ay full of great surprises. God gives us sometimes conditional and unconditional promises. Pero ang sabi po ng Panginoon, anong pangako niya? Yung binasa natin kanina, I will never leave you nor forsake you. Yan, unconditional love po yan ng Panginoon. Give and it shall be given unto you. Isa po yan ito naman po isang conditional promise ng Panginoon. May unconditional, may conditional, but sa bawat yugto po ng buhay natin habang nagpa-follow tayo sa mga instructions na yon ng Panginoon, He will not leave us, He will not forsake us. Sabi niya po sa kanyang pangako sa atin. Again, sabi niya po, doon sa binasa natin sa Genesis, I will make you a great nation and I will bless you. All of Abraham's promises were based on his obedience to God. Ayan. And we are being called by God to be obedient to His calling to us. Amen. Ayan. Sige po, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po once again sa gabing ito na kung saan pinakita mo sa amin, Panginoon, na mayroon kang pagkakatawag, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Kailangan lang po namin, Lord, mag-respond at mag-obey sa mga roles namin na ibinibigay mo sa amin, Panginoon. Lord, reveal your self unto us more, Panginoon, upang marinig namin, makita namin pa, Panginoon, ang mga papagawa mo pa sa amin. Lord, maraming salamat dahil sabi mo nga po sa inyong pangako, I will be with you through the end. Kailanman hindi nyo kami papabayaan, kailanman hindi nyo kami iiwanan, Panginoon. Thank you, O God, for your word. Thank you, O God, for strengthening us. Thank you, Lord, for nourishing us. Thank you, O God, for that special calling, Panginoon. Yes, O God, we praise you, Lord. We glorify your name. In Jesus' name, amen. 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 Po, tayo po'y dumako sa ating pagbibigay. Basahin lang po natin yung Nehemiah 13:12. Nang magkagayon, dinala ng buong Juda ang ikasampung bahagi ng trigo at ng alak at ng langis sa mga ingatang yaman. Amen. Doon po pala, nangyayari na rin po pala itong mga pagbibigay po sa mga sa nakakataas sa kanila na pinagpapatuloy lang po natin. At alam po naman po natin na kailangan po natin ang ibibigay natin sa ating Panginoon dahil kailangan po ng ating simbahan dahil ito po ang gagamitin na sa mga taong humahayo, pagbabayad ng ilaw, ng tubig, at ng pang-finance po sa mga church po pag may pinapagawa. Kaya po napaka-importante po talaga nito. At alam naman po natin na pag nagbigay po tayo, ibabalik naman po ng Lord sa atin ng higit pa dun sa binigay natin. Amen? Kaya po tayo po'y manalangin. Lord, salamat po sa gabing ito, Panginoon, at kami tinipin mo, Panginoon, at binigyan ng pagkakataon na magpurit, magpasalamat sa inyo, Lord God. At alam po namin na ibibigay po namin na ibabalik po ng doble-doble pa, Panginoon. Salamat sa pagsama sa bawat pamilya, Lord God, na alam po namin na kayo lang po ang nakakapitan namin sa oras po ng aming laban sa buhay, Lord God. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. So, ilang announcement po natin. This coming Friday po, ayan, may soaking po tayo via Zoom. So,
I think hindi pala po muna tayo mag-Zoom. So, pero i-announce po natin. Pero, yun nga po, we're still inviting everyone to join us, to worship the Lord, to soak in His presence. Ayun nga po. And this coming Sunday po is first Sunday of February na po. So, ayan po, kasama po natin ang Paranaque na dito po sila mag-join sa atin. So, let's come with an expectant heart po sa Panginoon at we believe na, yun nga po, katulad po nung napag-aralan natin ngayong gabing ito, the Lord will continuously to reveal His calling to each and every one of us as we continue to seek Him. Amen po. Dahil sa Kanya lang, siya po yung magre-reveal po nito sa bawat isa sa atin. And let's continue to pray po sa ating minamahal na Bishop at Rev. Yan po, nasa US pa rin po sila. So, baka po February 18 or 20 po yung balik po nila dito. So, ganun din po, let's continue to include our brethren, our leaders, pastors, at yung mga kapatid po natin sa Panginoon. Ayan, so let's continue to pray for each one of us. Amen po. Dahil may kalakasan po sa bawat pananalangin. So, purihin po ang Panginoon ngayong gabing ito. So, tayo po lahat ay tumayo. Magpasalamat po tayo sa dakilang Diyos na buhay, na patuloy na nangungusap sa bawat isa po sa atin. Alam po natin na kung paano si Lord nangusap sa mga naririto, ganyan din po sa mga kasama po natin sa live streaming as our hearts are open to receive from the Lord. So, purihin po ang Panginoon ngayong gabing ito. Can we call Brother Shalem for our closing prayer po? Okay, let's pray po. Yes, Lord, Heavenly Father, we thank you, Lord, for tonight. Thank you, Lord, for your word that you've given to us, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, dahil ang bawat isa sa amin ay binigyan niyo ng calling, O God. And Lord, I pray, O God, na malakaran po namin ito, O God. Bawat pagtawag niyo sa amin, O God, ang bawat magawa po namin, Panginoon, ang inyong pagkakaloob sa amin, O God, Lord. Maraming salamat, Lord, sa bawat isa na umattend, O God, and Lord, sa mga nakikinig, Lord, via online stream, Panginoon. Lord, bless each and every one of us, Panginoon. Patuloy niyo, Lord, kaming gamitin, Lord, para sa paglago ng inyong kaharian, O God. And Lord, maraming salamat sa gabing ito. Kay Lord ang maghari, Panginoon, sa bawat isa sa amin at sa aming mga pamilya, O God. Lord, sa lahat ng papurit, pasasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.